Papalit tayo ng panel gauge, polarizer, sunburn repair. Ayan, marami nito sa Shopee guys. So ito mga ka-G, buksan natin. You know. Can I get a picture of you? Are you ready? Ready? Voila! Yo, what is up mga ka-G, and welcome back to another episode ng ating vlog preparation natin. Kasi papunta tayo ng Davao February 12, 13, and 14. Ilang araw tayo doon sa Davao. Kaya meron tayong preparation kay Doksu. Papalit tayo ng panel gauge tsaka polarizer LCD ng ating Sniper 150 Doksu. Itong panel gauge screen, magpapalit na rin tayo. So, in-order ko to sa Shopee for only 298 pesos. Ang tawag dito is speedometer case. So, kung magpapalit kayo nito guys, search nyo na lang Sniper 150 2019 speedometer case ang tawag dito mga ka-G. Ayun naman yung next natin na binili. This is for only 350 pesos. So, ang tawag dito mga ka-G, polarizer or Sniper 150 version 2. Order lang kayo nito kay CJ Mitra. Ayan, lalagay ko yung link sa ilalim. So, napakasulit nito guys. Dalawa yung pinadala sa atin. Kaya 350 yung binayad natin. Sulit na sulit naman. For example, pag nagkamali tayo, at least meron tayong reserve. Polarizer for Sniper 150 Doksu. So, pwede ring Sniper 150 version 2. Sunburn repair. Ayan, marami nito sa Shopee guys. So, all good na tayo dito. Yung mga gagamitin natin, Allen wrench na complete set. Allen wrench, star screw. Ito pang hinang natin, desoldering pump. Ayan. Kasi magsusoldering gun tayo mamaya. Papatulong tayo kay kuya. Ayan. Ito mga ka-G, nakaset na to. So, all good na to. Hindi natin kailangan ng mga ibang tools. W40. Ayan. Yun lang mga ka-G. Tapos yung mga ikakabit natin. So, all good na tayo. Tanggalin muna natin yung side mirror. Easy peasy. So ito mga ka-G, buksan natin. So ito yung screw natin. Pwede natin itong tanggalin yung cover. So
Anong meron sa loob ng panel gauge? Ito siya mga ka-G, board tapos screen. Parang cellphone lang. Yung sa katapat ano. Ito na lang kayo sa mga electrician or kung sa mga nagagawa ng TV or sa Yamaha, maghanda ng basahan, ilagay ang gauge, you know. Ito yung tatanggalin natin mga ka-G. This is the finished product mga ka-G. Yan. Nilinis na natin. Tinanggal natin yung mga adhesive. Kunin natin yung film. So, dapat daw yan. Ganito. Kasi pag ganito mali. Diba? Light siya, no? So, dapat ganito. Mga ka-G, try na natin. Tapos na. Check, quality check na. Tapos i-zoom. Ay, picture mo. The moment of truth, mga ka-G. Saksak na natin. Are you ready? Ready? Voila! Yo G, okay na, naka na. Kabit na lang natin. Good job kay brother. Kung gusto nyo magpagawa, gumawa kayo ng sa inyo. Joke lang. So ayun mga ka-G, solid yung pagod natin. And nabuo na natin siya lahat. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo bago nating panel gauge na inayos natin. Yun. Sobrang saya natin at success yung ating DIY. Ayan, thank you so much kay Utol. At pwede na tayo matulog mga ka-G. Naantok na rin ako. The time is mag-aalauna na yata, no? Pakita ko lang sa inyo mga ka-G yung fruit of work natin. Yun. So yun mga ka-G, thank you so much for watching. Peace out. Bye. Why you always in the mood? Walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better